isa sa napaka-importanting meron tayong lahat ay yung ipon or savings. Ngunit, bakit merong mga OFW o mga Overseas Filipino Workers na kahit ilang taon na abroad, yung iba nga eh, ilang dekada na abroad, ngunit hanggang ngayon, wala pa rin ipon, wala pa rin savings. Bakit meron nung nag good? Eh, halos walang wala at uh, hindi na alam paano ang kinabukasan tinatanong natin sila wala ba silang naging ipon wala ba silang naging savings at ikaw mismo kung ikaw din ay OFW baka tanong mo din ito sa iyong sarili bakit ka nga ba walang ipon walang savings ito po ang topic natin para sa ating mensahe sa oras na ito, sa araw na ito, na pinamagatan po nating bakit walang ipon ang OFW. Ang pabagat po ng ating pagtatalakay sa araw na ito, bakit walang ipon ang OFW. Nawa maging pagpapala ito sa lahat sa atin na sa kasalukuyan ay OFW. Ganoon na rin sa mga kamag-anak, mga mahal sa buhay ng OFW. At sa ating lahat, na kahit hindi ka man OFW, tiyak ako, nakakapulutan po natin ng aral natin discussion for today. Ang ating topic for today, bakit walang ipon ang OFW? Minsan pa po tayong manalangin sa Panginoon. Aming Diyos at aming Ama, salamat po sa oras na ito, sa araw na ito na kami nagkasama-sama pumuli para po sa gawain na ito. At dalangin namin, Panginoon, na kayo po ang mangusap sa bawat isa po sa amin. Nasa pamagitan po ng aming pagtatalakay sa oras na ito, ang bawat isa sa amin ay matuto at maliwanagan. Lumalapit po kami sa inyong Panginoon ng buong pagpapakumbaba, seeking forgiveness for all of our sins, for everything that we have thought, said, and done, forgive us, Lord. Patawarin niyo po kami, Panginoon, sa lahat ng aming mga naisip, nasabi at nagawang mga kasalanan. Purify your people, O God. Purify our hearts and our minds. Renew our minds. Turn them into the mind of Christ. Transform our character that it may be Christ-like. At nawa sa aming pakikinig, panonood, pagsali, pag-attend, pag-participate, ay maranasan po namin ang presence and power of the Holy Spirit of God. Puspusin niyo po kami, Panginoon, ng inyong pong love, joy, peace, and strength. Magkaroon po kami ng spiritual restoration, spiritual renewal, spiritual revival, spiritual breakthroughs. Maricharge po muli ang bawat isa po sa amin. And we surrender all to you, God. Lahat po ng aming mga iniisip, iniintindi, dinadala mga problema sa buhay. And we resist, reject, and rebuke all the works of Satan in Jesus' name. And we declare him powerless. Hindi siya magtatagumpay sa buhay ng iyong mga anak. But we praise your name, Lord Jesus. Itinataas po namin ang inyong pong dakilang pangalan. Pinapupurihan ka namin at pinapasalamatan. At maging sa oras na ito, ang lahat itinatakila. As we pray all of this, we pray in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. In Jesus' mighty name, this is our prayer. And all God's people say, Amen. Bakit ba walang ipon ang OFW? Bakit ba meron tayong mga kakilalang OFW na walang savings? Bakit ba may mga umuwi ng Pilipinas at sabi pa nga, eh, magpo na. Ngunit kung nagpurgood, eh, walang kapera-pera. Bakit ba ikaw mismo wala kang ipon? wedo ikaw may OFW o kahit hindi. Ito po ang ating pag-uusapan sa araw na ito. Marami pong posibleng dahilan at ang ilang po doon ay pag-uusapan po natin today. Una na dyan, bakit walang ipon ng OFW? Kasi maliit ang sahod. Doon naman kasi siyempre nagsisimula yan. Ano? Uh, nagtrabaho ka sa ibang bansa at ang uh, expectation natin, kaya nga umalis ng Pilipinas at pumunta sa ibang bansa, e eh dahil mas malaki yung sahod. But sadly, this is not the reality ng lahat ng naging OFW. At hindi lamang yung kasi simula pa lamang ha, kahit pa nga minsan yung iba, ay eh, matagal na doon, magugulat ka, masyasyak ka, kasi maliit lang pala ang sahod. Minsan nga, eh halos kapantay pa nung kanyang kinikita doon sa Pilipinas. Meron po talagang ganun. At kahit pa nga minsan na malaki-laki na rin yung sahod kung tutusin. Ngunit dahil sa kanya unique situation in life na siya rin pag-uusapan natin today, e eh masasabi mo pa rin na maliit pa rin yung kanyang sahod. Kaya kahit anong pagtitipid, minsan nga, yun ang lagi naririnig nito, magtipid siya. Sa totoo na may nagtitipid na rin naman siya. Sinasabihin siya na magbawas siya sa ganito. Sa totoo na may, nagbawas na siya sa lahat ng mga posibleng niyang pwedeng ibawas. Kaso, ito talaga yung realidad. Maliit yung kanyang sahod. Hindi rin lahat ng OFW sinasabi ito sa kanilang mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Ha? Kaya buong pagkakaintindi, ang alam ng mga kamag-anak sa Pilipinas, dahil hindi naman niya sinasabi yan, malaki nga ang kanyang sahod. Kaya rin yung expectation sa kanya napakataas. Eh, pag nalaman nila, ay, hindi pala talaga kalakihan maliit lang yung kanyang sahod, kaya hindi makapag-ipon. Tapos sa mga bansa pa, hindi pare-pareho ang mga cost of living dyan. Minsan sa ibang mga bansa, kahit pa nga malaki ang sahod, pero napakataas naman ang cost of living. nagbabayad pa pala yan sa tinitirahan niya. Marami sa kanila, eh, yung kinikita, doon na lang pumupunta sa tinitirahan nila, kahit nga hindi na nga rin kalakihan yung mga tinitira nila, kadalasan bed space, sharing sila with so many people and families. Uh, pero ang taas talaga ng cost of living, pati pagkain, mataas doon, at uh, marami pang ibang bagay. Maliit yung sahod. Kaya ang solusyon lamang doon sa maliitang sahod, e eh, syempre makahanap ng better paying job. Ang solusyon dun sa maliit na sahod ay eh, yung makaanap siya ng better paying job. Tantsayin niya. O ikaw man yung OFW, tanchain mo. Kung may future ka ba dyan sa pinagtatrabahuan mo ngayong kumpanya, nagpo-promote ba sila? At kung sila may nagpo-promote, tinataasan man lang ba nila yung sahod? Mayroon bang ibang benefits na pwedeng asahan dyan sa kumpanyang yan? Kasi minsan naman, kahit hindi ka laki yan ang sahod, pero kung maganda naman ang benefits, sige na, pinapatos mo na rin. Tulad ni nagbibigay ng libreng paaral sa iyong mga anak. Kung halimbawa, eh, meron kang mga anak at kasama mo sila dyan sa bansang yan. Sagot ba nila yung bahay mo? May housing allowance ba? May transportation allowance ba yan? O kung ano pang ibang mga benefits? Pero kung halimbawa, pagkatapos ng tatlong taon, usually sapat na yun eh. Yung 2 to 3 years para malaman mo kung may future ka dyan sa company na yan. Kung worth it na tumagal ka dyan sa company na yan. Kung nag increase ba sila ng iyong sahod, ng iyong uh, benefits pag ikay na po promote, nagpo-promote ba sila at ipopromote ka ba nila? Sa, so, minsan sapat na yun 3 years para makita mo yun eh. Pagalimbawa, in three years or even less than that, in two years for instance, mukhang sablay to. Wala kang magiging future dyan sa company na yun, Ay maghanap ka na ng malilipita, ma malilipatan. Maghanap ka na ng malilipatan mong trabaho. Kung halimbawa, dyan sa bansang yan, mukhang maraming opportunities, edi eh mag-apply ka sa ibang mga companies in that country. Pero wag mo rin i-confine ang sarili mo dyan lamang sa country na yan. Kung ikaw yung OFW, ha? Kung ikaw yung OFW mismo. Uh, kung hindi naman ikaw yung OFW, nakikinig ka nanonood ka nito, meron kang kilala, yung asawa mo, anak mo, pwede mo rin ipay ito sa kanila. Pero kung ikaw mismo yung OFW, pag mo mabuti kasi hindi ka naman kailangan mas stuck dyan sa bansang yan. Uh, minsan, Talagang hanggang doon na lang ang pwedeng ibigay sa iyo ng bansang yan. Pero meron palang iba pang mga bansa na pwede mong lipatan kung saan yung similar job na ginagawa mo ngayon. Minsan, less effort pa, pero mas malaki ang sahod na binibigay sa iyo. Sayang. Lalo na kung alimbawa, bata ka pa, di ba? Marami ka pang pwedeng magawa, malakas ka pa ngayon, marami ka pang pwedeng puntahan, i-consider mo din na mag-transfer sa ibang mga bansa. Nabukod dun sa kaya ka magta-transfer eh dahil mukhang mas maganda ang bigayan dun sa trabaho at profession mo dun sa ibang bansang yun, baka meron pang possibility na dun makapag-migrate ka, maging permanent resident, o maging citizen. Dahil meron sa atin na nag-OFW, nung nandun na sa ibang bansa, abay, na nagiging desire mo na yon na sa ibang bansa ka na talaga. Doon ka, dun ka na manirangan at kung po pwede din lang, eh, doon ka maging citizen. E eh ngayon, dyan ba sa bansa, kung saan ka nagtatrabaho, meron bang ganong possibility na maging citizen ka dyan sa country na yan? Dahil, for example, ah, maraming mga bansa sa Middle East, no, napakaraming OFW dyan. At marami rin mga OFW, magaganda ang mga trabaho nila dyan, magaganda sahod at benefit sila dyan. Pero, hindi naman sila pwedeng maging citizen in those countries. Walang pathway para maging citizen in most of these Middle East countries. Pero kung yan pala ang hangarin mo, bukod sa ang desire mo ay eh, magkaroon ng mas mataas na sahod, mas magandang benepisyo at maging citizen pa, madala pa ang iyong mga family members, then you might want to consider other countries na may ganitong pathway. Tulad, for instance, marami pumupunta dyan sa Canada, sa Australia, sa New Zealand, even sa United Kingdom, even sa ilang mga country sa Europe, at pati na sa Estados Unidos o sa United States of America. At kahit pa nga hindi ka na masyadong bata, na-realize mo ito far too late, you know, at least compared to others. Kasi ang ang maganda sana ano you are in your mid 20s or early 30s pag nag OFW malakas-lakas ka pa niyan at uh, madali-dali pa sa iyo mag-adjust at uh, to new surroundings and to new environment. Pero kahit na nga minsan you're in your late 30s or early 40s, may kilala nga ako eh in their early 50s ni. Pero hindi pa rin sila nag-give up sa kanilang mga pinangarap Malakas-lakas pa rin naman sila, kaya laban pa rin at ipinagpatuloy ang kanilang mga hinahangad dahil nanampalataya sila that nothing is impossible with our God. Sa sino mang nakikinig at nanonood ngayon at ikay OFW, maliit ang sahod mo, yan ang pangawakan mo, walang imposible sa Diyos. Sabi nga sa Genesis 18 verse 14, Is anything too hard for the Lord. Sabi sa Genesis 18 verse 14, Is anything too hard for the Lord? Kaya kung alimbawa sa kasalukuyan, maliit ang iyong sahod. Hindi ka masyado happy dun sa kumpanya kung sa ka nagtatrabaho. O di naman kaya ay eh, pati sa bansa kung saan ka naninirahan ngayon, kung saan ka nandodon ngayon. At pinapangarap mo ang mas malaking sahod, ang mas magandang benepisyo, pinapangarap mo ang marami pang mga bagay para sa sarili mo at sa mga loved ones mo. Kasama na yung topic natin today, yung magkaroon ka ng ipon at savings. Believe this, nothing is impossible with God. Na kung gagawin mo yung part mo at mananampalatay at magtitiwala ka sa Diyos, walang imposible sa Kanya. Ngunit ano pa ang uh, iba't iba pang pa mga dahilan kung bakit walang ipon ang OFW? Kung bakit yung mga kilala nating OFW, walang mga ipon at savings? Eto, nakakalungkot ito ha, pero totoo din ito. Marami rin kasing OFW, tamad. Yang laziness, yang katamaran, isa yan sa dahilan kung bakit hindi umaasenso ang kahit sino mang tao, ang kahit sino mang Pilipino. Nasa Pilipinas man siya at kahit mapunta pa sa ibang bansa. Hindi mo na malaman minsan, sino ba masisisi dyan, dyan sa katamaran na yan. Uh, pwedeng nagsimula yan sa bahay. Kasi hindi siya napalaki na maging masipag ng kanyang mga magulang. At kung sino man ang nagpapalaki sa kanya, ito may lolo't lola, mga uncle, auntie, mga kapatid. Meron kasi bata pa lang sa upbringing. Hindi kasi tinuro ang magsipag ng mga nagpalaki sa kanya. Baka pa nga, in-spoil. Yung mga simpleng gawaing bahay na pag-aayos ng kanyang higaan, pagpa-flush ng toilet, pagwawalis, paghuhugas ng plato, na kanyang mga pinagkainan, mga ganun lamang kasimple, hindi naturo, in-spoil. Either katulang ang gumagawa o wala nang ang katulong pero yung mga nandodon sa bayang gumagawa, hindi siya nasanay dun. Hindi rin naging masipag sa pag-aaral. Sabi nga nung iba, eh, tamad man yan sa bahay pero masipag naman sa pag-aaral. Iba, tamad na sa bahay, tamad pa rin pati sa pag-aaral. Kaya ako naging tamad dyan nung nasa bahay, tamad sa eskwelahan. Pag yan nagtrabaho sa ibang bansa, dala niya pa rin yun, yung pagiging tamad. At kasama na sa manifestation niyan, yung pagiging tamad, ay eh yung nagiging late. Kasi kadalasan pag tamad, irresponsible yan. At pag irresponsible, kadalasan hindi rin punctual yan. Lagi yan nalilate. Yung mga ugaling yan, yung tamad, yung naspoil, tapos laging nalilate, naku, kakainisan ka niyan ng mga makakasama mo sa buhay. Whether sa Pilipinas, at lalo na pag nasa ibang bansa. Pag biglang nakita mo yung realidad, yung realidad ng pagtatrabaho at paninirahan sa ibang bansa, lalo na pag nag-uumpisa. Pag kailangan mong makitira, sa bahay ng mga naunang mga OFW, whether ito'y pinakiusap o nagbabayad ka, eh, kaiinisan ka ng mga nakapalibot sa iyo kasi marami sa kanila hindi tamad. Marami sa kanila ay masipag. At paano ka ba naman talaga magkakaroon ng mga magagandang opportunities in life kung lagi ka rin nalilate, kung ikaw ay irresponsable. Meron talagang mga ugali na mali Meron talaga mga ugali na hindi maganda. Yung pagiging tamad, pagiging spoiled, pagiging late, pagiging irresponsible. Malayo ang blessing, malayo ang pagpapala sa ganyang klasing mga tao na may ganyang mga ugali. Kaya sabi sa atin sa Proverbs 10 verse 4, Proverbs 10 verse 4 says, Lazy hands make for poverty, but diligent hands bring wealth. Again, Proverbs 10 verse 4 says, Lazy hands make for poverty, but diligent hands bring wealth. Iba pa rin yung masipag. Dahil yung taong masipag, naku, gagawa't gagawa ng paraan yan para bumuti ang kanyang kalagayan, upang mag-improve ang kanyang sitwasyon, at dumating yung araw na meron din siyang ipon at savings. Kadalasan din yung tamad hindi rin niya ginagalingan. Nasa ibang bansa na nga. Nakapasok na nga sa isang kumpanya. Na minsan hindi rin ganoon kadali na makapasok sa mga kumpanya sa ibang bansa ha? Merong mga OFW from the Philippines pa lang, especially if they went through an agency meron ng sure job upon arrival in in the country where they will be going. Sa Pilipinas pa lang, yung dumadaan doon sa prosesong yun, yung dadaan sa agency, sa uh, mga government uh, instituted pathways in getting a job abroad. Pero meron din, umaalis sa Pilipinas under tourist visa, tapos lilipad sa iba't ibang mga bansa, kung saan man yung destination nilang yun, Either meron silang kamag-anak doon o mga kakilala, pagdating doon, doon palang maghanap. Merong madali na magnakakahanap ng trabaho at meron ding nahihirapan maghanap ng trabaho. Merong mga kinakailangang mag-exit pa muna sa ibang mga bansa tapos babalik doon sa talagang target country. Merong kailangang mag-part-time, part-time muna bago talaga makahanap nung yun na yung mismong regular job niya at mayroon na nagkaroon na nga ng regular job, hindi naman ginagal, ginalingan. Nagkaroon na nga ng trabaho, hindi pa ginalingan. Eh, tatandaan natin ito lagi. There's always room for excellent people in the world. In fact, a lot of people, a lot of employers, are always looking for excellent people makikita mo pag alimbawa, masipag na magaling pa makikita mo paano magtrabaho makikita mo pa paano yung diskarte makikita mo pa paano yung kanyang kilos at galaw you will know an excellent person when you see one especially when he does his job kita mo in the details yung pagsinamin naglinis malinis talaga pag pinagawa mo, ginagawa agad. At kadalasan, he goes even beyond the expectations of his employer. Higit pa dun sa hiningi nung employer niya o inask sa kanya. Huwag lang alimbawa, you know, uh, sablay dun sa expectations. Pero ginagawa niya yung kanyang best. Sabi sa atin sa Proverbs 22.29, Do you see someone skilled in their work? They will serve before kings. They will not serve before officials of low rank. Again, Proverbs 22.29 Do you see someone skilled in their work? They will serve before kings. They will not serve before officials of low rank. Tapos pagalimbawa, ginagalingan mo, bukod sa masasatisfy sa'yo yung employer mo ngayon, kung alimbawa, yan pa part-time, abay, i-recommend ka pa niyan. Kung kami-kanino, kasi alam niyang sa'yo, hindi siya mapapahiya. Ganun yun, pag alimbawa, ginagalingan mo, madali ka ma-recommend at gusto kang i-recommend dahil alam niya na sa'yo, hindi siya, hindi sila mapapahiya. As opposed dun sa, di ba, yung walang kakwenta-kwenta, yung work output. Tapos, tamad na, spoiled pa, late pa, irresponsible pa. Naku, pahiyang ka dyan sa ganyang tao. Alam mo nang, never again. Never again. Hindi mo ma-recommend mare dyan kahit anong pilit sa'yo, kahit anong pakiusap sa'yo. Sasabihin mo talaga sa kanya, sorry at mahirap na dahil ako naman ang ano mauun siya may dahil sa kung paano ka magtrabaho hindi ginagalingan at uh, sadly kailangan galingan mo sa first time first impression counts hindi po pwedeng yung ano iisipin mo di ba may next time naman kasi paano kung walang next time? Alam mo yung next time na yan, sinasabi lang natin yan, pag wala na kasi talaga tayo yung choice, sumablay so na tayo nung first time. Pero lalo na, when you are given an opportunity, baka walang next time yun. Kaya dapat yung opportunity na yun na ibinigay sa'yo, paghandaan mo mabuti and give it your best shot. Yung opportunity na binigay sa'yo, baka wala nang next time yun, yun na yun, Give it your best shot. Galingan mo na. Galingan mo na. Itodo mo na siya. At pagkatapos nun, magugulat ka. That will open more opportunities for you. Kasi nakita na ikaw ay magaling, ikaw ay mahusay. Ano pa? Isa pang rason kung bakit walang ipon ang ilang mga OFW kasi hindi madiskarte. Sa buhay, importante talaga yan. Yung pagiging madiskarte o yung tinatawag na yung may street smart, yung street smart ka. Na bukod dun sa employment mo ngayon, lalo na kung sa kasalukuyan, maliit yung sahod mo dyan. Kung meron ka namang day off, kung marami ka namang free time, gamitin mo yung day off mo, yung free time mo para kumita ka ng extra sa isang legal, maayos na paraan at yung hindi ka naman siyempre hindi magkakasakit. iba Mahirap din naman yung racket ng racket, tapos nagkakasakit ka na rin. Uh, mas malaki pa yung ginastos mo sa gamot at pagpapaospital do sa kinita mo sa so pagnaraket mo. So, kailangan balance din. Pero marami tayong kilalang OFW ganyan, madiskarte. Na habang maliit pa yung sahod nila sa kasalukuyan, hindi sila natitenga. Meron silang mga alam ng mga bagay sa buhay at na pwedeng pagkakitaan, gagawin nila yon, Alimbawa, may mga kilala ko, nagluluto. Nagluluto ng mga ulam, especially pag weekends, ng uh, Saturday and Sunday kung yun yung weekend nung bansa nila. O kung ano man yung day off nila, nagluluto ng mga pansit, o di kaya nagbe-bake ng mga cake. O kaya yung mga Filipino sweets tulad ng Biko, Sapin Sapin. O di naman kaya yung ilan sa kanila marunong magmasahe. Hindi naman masahista ang trabaho nila dun sa bansang yon pero tuwing weekends o sa free time nila, sila ay nagmamasahe. O kung hindi naman pag cleaner. Naglilinis sila ng mga bahay o ng mga bila. Yung iba naman, yung mga musician pa. So, nagtuturo rin sila ng mga musical instruments or kung anong pwedeng gawin even online tulad ng online selling. May mga kilala kong OFW na masisipag na, magagaling pa, madidiskarte pa. Kaya pag nalaman mo, aba may ipon. Hindi dahil sa malaki yung sahod. On the contrary nga, maliit yung sahod. Pero dumidiskarte sila ginagawan nila ng paraan. Hindi yung complain lang ng complain sa buhay. Complain ng complain na maliit ang kanyang sahod. Hindi mo naman ito inaaksyonan. Yun din yung ibig sabihin ng madiskarte. Yung hindi ka lang puro salita, lalong hindi ka lang puro complain, kinagawan mo ng paraan upang mag-improve ang iyong sitwasyon. Sabi sa Matthew chapter 10 verse 16, I'm sending you out like sheep among wolves. Therefore, be as shrewd as snakes and as innocent as doves. Na bagamat tong verse na ito e for another context, pero pwede rin apply sa topic natin today, yung pagiging shrewd. Alam nyo, minsan, may mga OFW, mababait talaga. Pero minsan naman, sobra naman sa bait, nauuto na, nauubos, abuso na, na take advantage of na. Bumibilang yung taon, nagtitiis ka sa maliit na sahod. Bumibilang ang taon, ginagawa mo yung mga bagay na hindi naman dapat ikaw ang gumagawa kasi mabait ka nga. Inaabuso ka, tinitake advantage ka. Tapos tinanggap mo na na yun na ang kapalaran mo, yan na comfort zone mo na rin kasi hindi mo tuli ginagawa ng paraan na mag-improve yung iyong sitwasyon. Kailangan ma-realize natin to the soonest na you are a good person, that you can be a good person, as well as an excellent person, isang taong madiskarte na marami at malayo ang mararating sa buhay. Kaya kailangan maging wise din kailangan maging wise din. And the soonest that we realize lahat ng mga mali sa ating mga diskarte, the soonest that we can realize kung paano natin ma-improve ang ating diskarte, ay eh mas makakabuti para sa ating kinabukasan, para sa ating mga mahal sa buhay, para sa ating sarili, nang magkaroon tayo ng ipon bilang OFW at guminhawa ang ating buhay. Isa pa sa napaka-importanting diskarte natin ay eh yung pakikitungo sa kapwa-tao. Dahil isa rin yan sa daylan kung bakit may mga OFW yung walang ipon. Kung bakit may mga Pilipinong walang ipon kahit pa nasa Pilipinas. Hindi marunong sa tao. Hindi people person. Pwede ka naman maging introvert but still be a people person. Uh, pwede ka namang mahihain, pero marunong ka pa rin dumiskarte when it comes to people. Kasi, whether we like it or not, even in this day and age of technology, internet, social media, even artificial intelligence, eh, ano pa rin nito? Yung pag-asenso sa buhay, may kinalaman din sa kung paano tayo nakikitungo sa ating kapwa. Like for instance, kung ikaw ay nasa ibang bansa, maliit nga ang yung sahod gusto mong magkaroon ng better paying job gusto mong magkaroon ng mga racket abay importante that you expose yourself importante that you go out to to, to where filipinos are or to where opportunities are kailangan marunong kang tumantsya kung saan ka dapat naroroon kailangan marunong kang tumantya kung sino-sino yung mga tao na pwedeng makatulong sa iyo. At hindi naman sa manggagamit ka ng tao, hindi naman sa ang iniisip mo lang sa kapwa mo, ipapano sila, sa, paano sila gamitin. Pero ang buhay really is about uh, cooperating with others, working with others, discovering opportunities with other people. At kailangan din na lumawak yung yung exposure sa mga tao. Hindi ka rin pwede makonfine lamang with a few people. Kailangan magkaroon ka ng exposure to a large network of people na pwede kayo makapagtulungan pagdating sa pag-asenso sa buhay. Kaya rin, kailangan matuto tayo na makisama matuto tayo na makitungo ng maayos at ng tama sa ating kapwa. Hindi rin pwede yung mga barumbado, hindi rin pwede yung, uh, ano, yung ma-pride. Naku, isa yan sa dahilan kung bakit may mga taong hindi umaasenso talaga sa buhay. Uh, ma-pride masyado. Hindi, ayoko pumunta dyan. Dito na lang ako diba ay, naku iyon kung isipin nila ang laging ang iniisip ay yung iisipin ng ibang mga tao kailangan magkaroon ng tama at saktong pananaw concerning with dealing with people kailangan matuto tayo with dealing with people even dealing with difficult people dahil isa pa 'yan talaga naman when you are uh, living abroad may encounter mo ang iba't ibang klasing pag-uugali ng iba't ibang klasing una mga Pilipino mula pa sa Luzon, Visayas at Mindanao na marahil nung nakatira ka doon sa probinsya mo o doon sa city mo, puro kayo-kayo lang magkakaprobinsya. Ngayon, iba't ibang mga probinsya na yan. Bukod pa doon, eh, hindi lang naman tungkol yan sa pakikisama sa sarili nating lahi. Kailangan matutong makisama pati sa ibang mga lahi laluna yung lahi nung bansang kinabibilangan mo eh nandiyan ka na ngayon eh kailangan mabago ang ating mga attitude hindi pwedeng uma attitude kailangan maging humble kailangan marunong makisama at uh, pinapalawak natin yung ating mundo pinapalawak natin yung ating network dahil mas marami kang nakikilala mas marami kang mga opportunities na malalaman and be likable. That's the word that I've been trying to look for mula pa kanina. Eh. Yung dapat maging likable. You cannot please everybody, but you can be likable. Alam nyo, kahit kailan, di ba? Gusto mong tulungan yung taong masarap tulungan. May ganong mga tao eh. May mga taong masarap tulungan. Meron din mga taong nakakainis tulungan. At baka pa nga ayaw nating tulungan. Kasi hindi likable. Importante rin yung marunong dyan sa PR o public relations. Babalansin lang nga natin nang hindi tayo nagiging manipulative, deceptive, o bolero, o bolera, o manggagamit. Binabalansin lang natin para hindi naman ganun ang maging dating natin sa mga tao. But all of us can, can strive to become genuinely likable. Yung mga tao, yung gusto kanilang tulungan dahil isa kang mabuting tao at masarap kang tulungan. Sabi sa atin sa Romans chapter 12 verse 18, If it is possible, as far as it depends on you, live at peace with everyone. Ayan, Romans 12.18 If it is possible, as far as it depends on you, live at peace with everyone. Yung kung maaari, yung lumayo ka dun sa mga away, huwag kang sumausaw sa mga away at kaguluhan, Pigilan mo sarili mong mag-comment ng mag comment tungkol sa ibang mga tao. Halimbawa, may mga nagkwekwentuhan. Yung mga nagkwekwentuhan, meron silang mga pinag-uusapan, kasiraan nung kapwa nila. Huwag ka nang dumagdag dun sa mga sinasabi nila. Huwag ka na rin makiayon. Kasi yung mga kaharap mo ngayon, eh pwedeng i ka na isa ka rin sa nagsabi ng hindi maganda dun sa pinag-uusapan nila at pwedeng bumalik yan sa'yo. Minsan akala natin to please someone else, eh kung ano mga sinasabi natin doon sa taong yun, makakarating, makakarating yun dun sa kung sino man ang kinumenta natin. At pagdating ng araw, babalik din yun sa iyo. Kaya less talk, less mistake. At lalo na pagdating sa pagkomento at pagkomento at kasiraan ng ibang mga tao, kapwa, lalo na pag nasa ibang bansa, naku po, huwag tayo sumali sa mga ganyan. As much as possible, sabi nga dyan sa Romans 12.18, live, live At peace with everyone. As much as possible, live at peace with everyone.